Oo. Sa kabila yung isa. Tapos yung partner mo. Dapat may babae. Talo ba yung mga sasayaw mo? Naklak na kami ba? Oo. Bene, Happy New Year. Okay, sasayaw. Dapat may susundan ako. Itong iyo ko. Sige. Ayan. Namakda kayo ba? Uy, oh, dalawa pala to, oh. Pagkabilaan ba? Namakda kayo ba? Oo. Sa kabila yung isa. Tapos yung partner mo. Dapat may babae. Kailangan pala nito, partner. Pag dalawa ganito. Teka, maghanap tayo partner. Kailangan daw may babae. Ha? Saan? Oh, ate, halika. Ha? Ay, sila anak. Ikaw ang tauna. Ganyan yan. Okay, pagbigyan. Magsasayaw tayo, mga tropa. Gagawin ito ka pala. Sige, ganun mo lang. Side by side. Okay. Yan, oo. Yan lang. Yes, that's what we dance here. Thank you. Merry Christmas, Happy New Year, kuya. Yun. Merry Christmas,
Yan.